Magandang umaga sa inyong lahat at welcome back po sa channel ni Captain Bakal. At ngayon, meron lang tayong gagawin na improvised tools na magagamit nyo sa inyong paggawa. Tulad halimbawa nitong grinding base, pointer at 45 degrees. At hali kayo, samahan nyo ako sa paggawa. Ito yung mga materials na gagamitin natin. Ito yung ginagawa na pagka nagtatabas tayo ng 45 degree na halimbawa yung mga tubular pipe or kahit nung basta may 45 degree kayong puputulin. Ito first, itong flat bar, ito 1/2 by 1/4, 9 inches ang haba, tapos ito 7 inches at square bar na 4 inches. Yan lang po. At ngayon, umpisa na natin ng alam nyo, itong mga gagawin natin, wala kayong mabibili nito sa mga hardware, hindi nyo mabibili ito, sariling sikap lang ang paggawa nito. At ngayon, umpisa na natin, no? Kasi mahirap kasi pagka yung baklas kabet pagka gumagawa kayo na puputol kayo ng ng 45 degree. Kaya gumawa kayo nito. Yan ang resulta. Ha? Para hindi kayo nahihirapan, hindi yung baklas kabit, pagka nawawala sa align kasi yan. Pagka baklas kabit. At ngayon, tapos na yan, gawa naman tayo yung isa. Yung pangalawa naman natin gagawin ay yung sander. Lapagan ng sander para hindi dito. Ayan, ito naman yung angle, grinder, lapagan. Parang yung lalagyan niya pagka nagsasander kayo, ilalapag niyo para kahit tumatakbo, ma-under pa yung sander niyo, grinder niyo, pwede nyo hindi nyo na kailangan hintayin yung minto. Okay, umpisa na natin. O ngayon, ang susunod naman natin gagawin ngayon ay yung pantukod pagka may wina-welding tayo. Kasi yung katulong natin na pandiin
para hindi kumilos yung mga wine-welding natin. At eto, pinrepair ko na dahil para hindi na tayo magtagal. Ito, pinalagay ko na itong mga materialis na to. Ito nakuha ko to sa katawan ng compressor ng air condition, yung pinaka rotor, bearing. Ito mga produce lang natin yan, mga ano-ano lang natin yan, ginawa lang natin ng ano. At ito yung kabuuan ng materials na gagamitin natin sa pointer. Ito wala pang pangalan to, bahala na kayo kung anong pangalan na ibibigay nyo sa kanya, pantukod o yung kung ano man ang kahinatnan o kung pagka nabuo to. Sige, umpisa na natin. Lalagyan natin siya ng palong. Ngayon, lagyan natin ng gulong para pampaganda lang tignan. Para magmukha lang siyang ano. Okay. Nasa sa inyo na yun kung gusto niyo lagyan ng gulong. Ng bearing. Total, may bearing ako. Eh, nilagay ko na para pagpaganda ng bearing.
O ngayon, tapos na yung ginawa nating improvised tools. At yan, mapapakinabangan nyo sa mga project nyo. Sa tuwing gagawa kayo, mag-welding kayo, may mga katulong na kayo, mapapaginawa niya ang trabaho nyo. At siya nga pala, bago matapos tong video to, nagpapasalamat ako sa inyo, sa mga tropa, sa kamag-anak sa Tondo, sa Pangasinan, at sa mga family. Sana ay may natutunan kayo sa video ito. At pakishare nyo na rin sa mga kamag-anak nyo, sa kaibigan nyo, sa tropa, para ma-share natin yung mga kaalaman natin na natututunan natin. Maraming salamat. God bless us all. Thank you po.